Yan na yung portion na binanata niya, hiniya niya ho yung sundalo na, nasawi na yun sa inkwentro. Ibang klase ho talaga tong si Rafi. Sa totoo lang, kahit po kumisan meron siyang pinagsabihan na lawyer namin na bobo, ay naging maganda pa rin po ang pakikitungo namin sa kanin. Actually, nakatuwang namin dahil lagi po siyang nag-refer ng kaso. Hmm. At inaas si kaso po naman namin. Hayon na nga no mga kaibigan, dito sa video na to talaga na mga pag-uusapan po natin yung mga kababayan nating nagagalit dito kay uh, Sen. Uh, Rapitol po. Kasunod po yan, noong ilinabas na manifesto ng mga retard PMA graduates ha, na kung saan, uh, pinupo na po nila yung ginawang pagtrato nitong si Rapi po doon sa isang sundalo na iriniklamo dahil umatras sa kasal. Tinawag niya hung mamas boy, tinawag niyang uh, duwag at kung sakaling magkainkwentro daw eh, uh, magtatago at baka tawagin lang daw niya ang kanyang mama. At kalaunan po mga kababayan, yung sundalo na, yun na iriniklamo sa kanyang programa eh, nasawi ho sa inkwentro. Kaya napakalaki, la, napakalaki hong uh, sampal sa muka nitong si Senator Rapitol po, yung nangyari doon sa napakagiting na sundal na yun, na, na nasawi dahil sa pag-tatanggol uh, uh, sa ating bansa. At dito rin po sa video na to mga kababayan, eh, pag-uusapan po natin itong uh, uh, gustong mangyari nitong mga congressman na imbestigahan yung uh, gentle, gentleman's agreement uh, di umanong gentleman's agreement nitong si dating Pangulo Duterte at ni Chinese President Xi Jinping. Mamaya ho pag-uusapan natin 'yan. At para naman dito kay uh, anong tawag dito kay uh, Marcos Jr. Tama ang banat nitong si Sir uh, Joe Joel dito. Ah, uh, bakit? Bakit hindi mo tanongin itong si Vice President Sara Duterte? Uh, meron pa kayong nalalaman na uh, secret deal, secret deal Tanungin mo yung vicepresidente mo, ama niya yung dating Pangulo eh. So, uh, alam niya, uh, pwede niyang tanungin si dating Pangulo Rodrigo Duterte Kung ano nga ba yung uh, gentleman's agreement na At kung meron man, pero napakalinaw na ho Nang sinabi ni Tatay Digong, nawalang ganyang uh, agreement uh, na pinasok ang dating administrasyon dyan sa China at uh, pasadahan po natin na mabilisan, naglabas na ng warrant of arrest ang pa Pasig Regional Trial Court RTC laban kay Kingdom of Jesus Christ leader Apollo Kibuloy sa kasong qualified human trafficking. Ayun na po mga kababayan, talagang sunod-sunod po ang uh, mga asuntong nga uh, kinaharap nitong si Pastor Apollo Kibuloy at di naman ho natin masasabi na walang kinalaman dito ang administrasyon ni Marcos Jr. Kasi po mga kababayan, talagang yung ang uh, galaw na ginagawa ng administrasyon ni Marcos Jr. Na, talagang nakatutok dito kay Pastor Apolo Kibuloy. Kay Pastor Apolo Kibuloy, kaung na dito doon sa mga reklamo sa kanya dyan sa Senado, dito naman kay dating Pangulo Rodrigo Duterte dyan sa Gentleman's Agreement na ngayon ang eh, tinatawag po nilang uh, secret deal. Ayan. pangklase talaga. Sa bagay, sa bagay, no, uh, ang atin naman dito talagang uh, uh wala ho talaga. Ah, pagdating dito kay uh, Pastor Apollo Kibuloy at kay Tatay Digong, talagang aararuhin ho sila nitong administrasyon ni Marcos Jr. Sa bagay, ah, lang, indahin na lang ho natin, wala tayong magagawa. Pagka talaga ang administrasyon, kahit kaninong administrasyon pa yan, pagka meron po silang trinabahong individual, talagang dudurugin po nila ito sa social media, sa mainstream media, at sa iba't ibang paraan na kaya po nilang gawin. Kaso noong panahon ni Tatay Digong mga kababayan, hindi niya ho kontrolado yung uh, mainstream media na yan. Wala ho siyang binayaran dyan. At uh, talagang ang mainstream media ay eh, gusto siyang pabagsakin noong mga panahon na yon. Pero mga kababayan, ngayong panahon na to, ang mainstream media, kung atin titignan ang, kanilang mga, ang tono ng kanilang pananalita, eh talagang panig na panig po sila dito kay Marcos Jr. Huwag na po tayong magpaloko dyan. Unahin na po muna natin mga kababayan, itong... Uh uh, gusto gawing investigasyon. Kung na doon sa uh, dininay na, ni Tatay Dikong, ano pang, ano pang in, in, inahanap yung kasagutan kayong mga congressman dyan sa House of Representatives. Aba ah, ka itong si, ano, itong si Jefferson, ah, gusto niya rin po maging Deputy Majority Speaker. Ang sabi po sa 1 First District, Rep. Jefferson uh, Kung Hon, says that congressional inquiry in the order regarding the alleged gentleman's agreement between former President Rodrigo Duterte and Chinese President Xi Jinping on the West Philippine Sea. Uh, uh, ano uh, ano uh, anong pag-uusapan niyo diyan sa ano na 'yan? Uh, inquiry na 'yan. Para saan? Wala nang dokumento eh. Ah? Pati nga itong si Marcos Jr. sinasabi niya walang dokumento. Ano an, anong magiging basihan ng inyong investigasyon? ano, ipapatawag niyo si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sumagot na siya. asa sa katauhan nitong si dating Presidential Legal Counsel, Secretary Salvador Panelo, na walang gentle, Gentles gentleman's agreement. Ha? At ang ngayon, tinatawag nila itong uh, secret deal with China. <laughs> Baka gusto maging uh, Deputy Speaker nitong si ano, Jefferson Kunghon. Ha? Gusto, uh, gusto siguro niyang... Uh, maging uh, deputy speaker kaya talagang uh, ginagaya niya ho 'yung ginawa nitong si ano nitong si David JJ Suarez no ganyanong, ganyan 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 ng ginawa niya noong tinanong oh itong si uh, uh Romualdez sa kanyang travel expenses nagpatawag ho siya ng hearing uh, baka gusto rin ho niya magbib, bida diyan sa ano diyan sa uh, uh, gaganaping hearing na yan o no? kung ano pa man ang gustong mangyari ng mga congressman na to at uh, mabilisan po natin pasadahan itong, uh, itong paglalabas ng warrant of arrest ha, kaugnay doon sa qualified human trafficking ha, uh, para dito kay Pastor Apollo kay Buloy. E eh, tayo anticipated na natin yan. No, talagang uh, mula po nung gumalaw yung uh, DOJ, kaugnay dito sa mga ipinupukal na reklamo kay uh, Pastor Apollo Kibuloy, eh, talagang inaasahan na po natin ang mga ang mga sunod-sunod Sunod-sunod na mga warantopares Ang ilalabas laban sa kanya Kaya yung hindi po niya paglantad uh, Yung hindi niya pagsuko Sa tingin po natin mga kababayan Alam niya na rin na mangyayari itong mga ganitong klaseng uh, uh, kagahanapan sa kanya kung sakaling magpakita siya. At kung sakaling magpakita siya, mga kababayan, malamang sa malamang, talagang tatrabahuhin mo siya. <laughs> ito naman. Ah, talagang sunod-sunod na waran ito para siwang kay Pastor Apolo Ibloy. Habang itong si dating Pangulo Rodrigo Duterte, eh, talagang uh, siya sa mainstream media at sa social media. Kaya tayo mga kababayan, hindi na ho nanonood ng uh, mainstream media kasi kontrolado huyan yan ng administrasyon ni Marcos Jr. Kaya tinitingnan na lang po natin yung uh, ano, sa, so sa, social media dahil uh, marami, marami pang mga individual sa social media ang uh, hindi na po nanonood na mainstream media at hindi na po na, ano, na kumbaga na uuto uh, sa narrative na gustong uh, ipalabasin itong mga bayarang uh, mga network na to Halata naman, noong panahon ni Tatay Digong talagang walang humpay yung pagbana nyo dito kaya Digong ngayon. Talagang itong si Marcos Jr., kulang na lang. I-cover nyo yung mga kapalpakan na ginagawa niya. Sa totoo lang po mga kababayan, napakarami yung kapalpakan na ginagawa ng administrasyon ni Marcos Jr. Yung mga pinangako niya nung panahon ng kampanya, wala akong nagmamaterialize sa mga yon. Tapos po, ngayon, eh, kahit isang banat galing dito sa mga mainstream media na to, eh, wala tayong naririnig. At pasadahan din po natin na mabilisan itong komento nitong si Uh, Joel Reyes Ubel. Ah, na dito sa ano na to. na dito sa Gentleman's Agreement. Ah, madali naman tanongin ni Pangulong BBM, si BC Sara Duterte, hinggil sa Umanoy Gentleman's Agreement na pinasok ng kanyang ama kay uh, Xi Jinping hinggil sa status ko sa West Philippine Sea. Nag-aalangan siguro si BBM baka kasi ang isagot sa kanya ay no comment sabi ni uh, Radio News Anchor na si Joey Reyes Abel. Akala pa naman natin itong si Joey Reyes Abel, babanatan na itong si Marcos Jr. E, babalikan din pala itong si VP Sara Duterte. Nag-ugat ho yung no comment na yan noong tinanong itong si VP Sara kaugnay dito sa kung ano masasabi niya dyan sa nangyayari dyan sa West Philippine Sea. Ang problema ko kasi dito, nasa gabinete nitong si Marcos Jr., uh, itong si Vice President Sara Duterte. At ang ating Pangulo, siya ang architect ng ating foreign policy. Ang tayuho ng ating Pangulo, kung may dyan sa West Philippines na yan, eh makipaggira sa China. <laughs> yung tayo ha, yung nababasa nating tayo niya, talagang gigil na siya sa China eh. Uh, at ngayon, nasa Amerika siya, nasa Washington, uh, na kung saan na uh, nagpupulong po sila kasama ng uh, uh, Japan at itong uh, Estados Unidos. Ngayon, kung magsasalita ng masama dyan si, ano, kung uh, sasalungat itong uh, si Vice President Sara Duterte doon sa tayo ng administrasyon kaungnay dyan sa West Philippine Sea, napakapangit naman siguro sigurong uh, makita noon. Kaya uh, yung uh, no comment na sagot na yan nitong si Vice President Sara Duterte, eh sa tingin po natin ayos lang yan. Ah, ay kailangan niya respetuhin yung mga desisyon ni Marcos Jr. Nasa gabinete pa ho siya ng uh, administrasyon. Kaya kung ano man ang saloobin niya dyan sa West Philippines na yan, mas mainam na lang na no comment na lang siya kasi wala rin naman na uh, timbang kahit anong sabihin niya dyan. Kahit anong maging tayo niya dyan sa West Philippines, eh, wala naman ng timbang yan mga kababayan. Kaya mas maiging quiet na lang siya. Ngayon, Pati yung uh, no comment na comment detong si Vice President Sara Duterte na to, eh binibigyang kulay ho ng mga nasa mainstream media. Eh, well, ano na ho yan? Eh, given na yan. No? Talagang uh, babanatan ho si Vice President Sara Duterte. Ang pagkakamali ni VP Sara Duterte, kung ako sa kanya, di na siya tumakbo ng Vice Presidente kung hindi, rin kung, hindi na siya nag-Vice Presidente noong uh, 2022 uh, national election. Ha? Ah, hinayaan niya na itong mga dilawan at itong uh, kung sino pa man ang gustong uh, maging vice president noong mga panahon na yun. Kagaya niyan. No? Kung naging presidente o si B.P. Sara, sa tingin natin, uh, na yung mga magandang nasimulan ni Tatay Digong. Ngayon po mga kababayan, hindi lang sa hindi na ipagpatuloy yung ibahong naumpisahan ni Tatay Digong, kagaya na lang sa waron drugs, eh naitigil ho at ngayon eh, lumalaganap na naman ho ang illegal na droga sa ating bansa. Kaya sayang lang, sayang lang ho. Ngayon, sa mga nararanasan ng mga Duterte na to, kay Tatay Dix, kay Pastor Apolo Kibuloy, hindi naman kasalanan ni Vice President Sara Duterte to. Uh, ang pagkakamali lang ni Vice President Sara Duterte, eh, naniwala siya dito sa mga Marcos na to. Nagpabudol din ho siya at, at uh, tinanggap niya bilang uh, running mate niya itong si Marcos Jr. na nakikita natin ngayon kahit ipagtanggol ho, hindi ho kayang ipagtanggol ni Marcos Jr. itong si Vice President Sara Duterte at uh, kitang-kita naman nuhun natin pagka binubugbog sa uh, mainstream media social media itong si VP Sara hindi manho natin marinig ang ating pangulo para ipagtanggol ang kanyang Vice presidente na, na noong uh, panahon ng kampanya ikulang eh, na lang lumuhod kay Vice President Sara Duterte wala ngang hiyay eh. Dito sa video na to, pakinggan ho natin ang mga uh, viewpoints nitong si General Macanas kaugnay dito sa mga nagagalit na kay uh, Senator Rapi Tulpo. Ito na po itong mga kababayan. Magandang araw mga Magandang kaibigan. Magandang araw. Pag-usapan pa rin natin ngayon si Senator Rapi Tulpo. Uh, hindi lang mga sundalo at polis ano ang po. galit sa kanya. Pati pala si Atty. Acosta ang happy ng public attorney's office mm. ano uh, galit din uh, ito ipapakita ko sa inyo ang short clips na kung saan nagre-reklamo si attorney Acosta sa mga salitang binibitawan ni Ravi Tulpo. tinawag niyang bobo ang mga abogado ng Pau Pau oh uh, panoorin muna natin ito then magbigay ako ng reaksyon. Sir, magandang umaga po. Sir, pwede mamaya na lang sir kasi nandito po ako sa town ba? Duwag ka, sir. Ayun. Nakakatakot ka. Baka pagdating sa enkwentro, iwan mo yung mga kasama mo. Halimbawa may bakbakan na Yan na yung portion na binanata niya. Hiniya niya ho yung sundalo na nasawi na yun sa enkwentro. Ibang klase o talaga tong si Rafi. Sa totoo lang, kahit po kumisan meron siyang pinagsabihan na lawyer namin na bobo, ay naging maganda pa rin po ang pakikitungo namin sa kin. Actually, nakatuwang namin dahil lagi po siyang nag repair ng kaso. Mm. At inaasikaso po naman namin. At mm. hindi lang naman siya ang nag repair Sa totoo lang, kahit po kumisan meron siyang pinagsabihan na lawyer namin na bobo, ay naging maganda pa rin po ang pakikitungo namin sa kanya. Lalo pa nga, at naging talent din po ako ng kanyang network na kinabibilangan. Halos limang taon pong may po ang pau dyan. Na wala po kaming binabayaran. Ang punto lang, bakit to siya nag-aargumento ng isang fallacy? Sa argumentation and debate, mga kababayan, may fallacy of hasty generalization. Hasty generalization. Ayan. Aba, i-general mo lahat. Masama po naman yon Unfair po naman sa mga pau lawyers namin na halos at na sa puso dahil sa oras ng gabi nagpupunta po sa mga presinto at nag i -inquest. Yung mga lawyer namin buntis. Yung mga lawyer namin diabetic. Yung mga lawyer namin na nag-positive na sa COVID ay pumupunta, nagbibirtual pa. Nakahiga sa banig ng karamdaman, virtual. Napaka-unfair po na nila lahat mo. Ngayon po, Mr. T, kapag ikaw po ay may reklamo sa kahit kaninong lawyer, Pwede mo pong isumbong sa akin, sino ba yan? Yung ayaw mag-render ng inquest proceedings sa assistance, sumubong mo sa akin. Dala po ang tamang tao, modesty aside, na may disciplining authority. Dala po ang kanilang appointing authority. Hindi po ikaw. Kung... Aba, teka, teka, hindi ka po sin... abogado po ba kayo, sir? Hmm. Mr. T, Ay, hindi ko po alam. Nasaan yung telepono na, na si Private First Class Raymond Canlog. Uh, PFC uh, Kanlong, magandang umaga po, sir. Sir, magandang umaga po, sir. Pwede mamaya na lang, sir, kasi nandito po ako sa taon ba? Duwag ka, sir. Nakakatakot ka. Baka pagdating sa inkwento, iwan mo yung mga kasama mo. Halimbawa, may bakbakan, ha? Diyan magaling, eh. Ka ng kalaban, baka tumakbo ka. Karipas ng takbo, iwan mo yung boots mo. Ibang klase. Takbo ka. Kawawa na may mga kasama mo, iwan mo. Dahil duwag ka. Siguro, habang nagbabarilan, tatakbo ka. Sabay sabay siguro sigaw mo, pa, Mama, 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 nandito ng kalaban, tulong Mama. <coughs> hindi nga, o. Oh. O dili kaya, nakatalok bungkat, nagdadasal, tapos sina, tinatawag mong Mama mo. Hindi, ginagawa ko lang biro yan, pero hindi ka bagay maging sundalo sa nakakatakot ka. Ito ipaparating ko sa Philippine Army para malaman ng Philippine yun, Army. You know, dyan talaga magaling si Rapi Tulpo, yung tipong uh, dahil ma-influensya, ah, uh, uh, pagka hindi siya napinakinggan ng Philippine Army, yung Philippine Army naman ang babanatan niya. Ganun ho yan mga kababayan, sa totoo lang. Yung pagkatao mo. Hello, Sir Rafe. Nagabiyaya ko, Sir Rafe. Pwede mamaya na, Sir Rafe. May paliwanag ko lang mamaya. Sige, paliwanag mamaya. pagkatapos. kasi na, critical yung pabalikan namin. Ano pa? Critical po yung area na mabalikan namin. Critical. Pwede mamaya na lang. Okay. Nako. Critical yung mga kasama mo, baka mamaya merong kalaban dyan, tatakbo ka. Sige, salamat sa lahat. Pero sa gala, maganda. Ganun, ganun ho niya hiniyayo kung isang sundalo. Ibang klase ho talaga. Ang hapon po, sir. Ah, uh, Rafi, magandang, magandang hapon. Okay, nakarating po sa amin itong malungkot na balita tungkol po kay uh, PFC Raymond Canlog. Ito po ay sa amin na uh, couple of weeks ago. Ano bang nangyari sa yes, kanya? Yes, Rafi. Kahapon, no? Oh, uh, noong uh, July 29, about 5:20 ng umaga itong unit ni um, tinong 57th Infantry Battalion nag-operate no nagkaroon sila ng encounter uh, dito sa Barangay Penditen dato sa Libo Maguindanao, no okay. at uh, ito nga ay ang nag-register ng kamatayan uh, ng dalawa nating sundalo no ang isa doon si uh, PFC Raymond C. Si Cando okay so yun po uh, salamat uh, attorney Acosta sa inyong pagsasalita uh, I agree uh, mahirap ang trabaho ng pau. Uh, hindi naman perpekto ang mga organisasyon. May mga pagkukulang. Kaya hindi pwedeng i-generalize. Kasi lumalabas may isang pau attorney ata na hindi nagustuhan ni Rapi Tulpo ang kanyang aksyon. Tapos, generalize na bobo ang mga abogado ng PAO. Eh, kanap siya ng katapat dahil itong si Atty. Acosta fighter din ito eh. Hindi natatakot. Believe ako, dito kay Atty. Acosta kasi yung dingbaksya vaccine, dingbaksya, mm. nako, talagang siya ang tumayo uh, nagsalita o nilaban ang karapatan ng mga biktima ng uh, vaccine na yan. Kawawang mga bata. So, ayun, na hindi pwede yung i-generalize mo na bobo. <laughs> so, ayun, na din natin yung yung mismong programa ni Rafi Tulpo sa kanyang Rafi Tulpo in Action, yung uh, segment na kung saan tinawag niyang duwag yung si Private first class Class Roran uh, uh, ng Dahil lang sa reklamo ng girlfriend, gusto ata ng girlfriend, pakasalan na siya ng sundalo, eh, ayaw pa ng sundalo. Hindi eh, mo naman mapilit ang isang tao pag hindi pa siya handang kasal. So yun, nagkataon natawagan niya ang sundalo, eh sumagot naman ang sundalo kaya lang Yan, humingi ng uh, pamanin yung sundalo na hindi masagot. Yung tawag dahil nasa critical na area yung sundalo. Tapos yun na nga. Grabe, very clear. Uh, tinawag niyang duwag. Tapos pinagbibiro pa siya na pag uh, labanan na tatakbo. Talagang masakit 'yun para sa isang sundalo. Uh, ako, bilang naging sundalo, masakit yon Hindi... Kaya naiintindihan ko yung mga PMEers na nag-initiate ng manifesto na kinundi na yung ganon walang paggalang ng isang senador pa naman, Tulpo, sa ganon. Uh, namatay na bayani eh. oh yun nagsisi siya siguro dahil yung last part ng kanyang interview yung si Colonel Sagala yun yung naging army ba o oh, army spokesman kinonfirm ni Colonel Sagala na sa isang inkwentro nga sa Maguindanao, I think July uh, 2020 yun isa sa mga nasawi si PFC Canluc. O, oh. ano ngayon? Duwag yung namatay sa labanan? Kaya, napakasakit, Kuya Rafi. Huwag niyo namang husgaan kagad ang isang tao na dahil lang hindi niya masagot yung interview ninyo, eh, tatawagin yong duwag. Correct. Mabuti na lang at nandyan ang mga PME graduates na nagmalasakit sa sundalong ito para naman na at least maibsan yung kung ako yung parents o relative ni PFC Canlog, talagang masakit yon But ngayon, na, naging usap-usapan na ngayon sa social media yung nangyari kay PFC Canlo. At saka sa dami na ng pum pumirma sa manifesto. Uh, I think sobra 400 na as of now. Uh, mga generals. Naku po? Nakita ko sa listahan. Ano na yun? Eh? Tatlong chief of staff ang um, pumirma. Uh, General Abaya, General Senga, General Abo hindi ko pa nakita yung iba but yung ganun tatlong former AFP Chief Staff Forester Generals pipirma sa manifesto condemning yung ganong anong tawag yon uh, irresponsible uncalled hindi ka nais nais na generalization ganon din yung man. bakit mo ano kaya? Nasubukan na kaya ni Senador Rapitul po ang humarap sa kalaban na bakbakan? Paano niya tatawagin duwag ang isang sundalo na nandun mismo sa labanan? So, sana hindi na ito maulit pa dahil... Uh, ano kasi, itong si Senator Raffi po, noong mga panahon na yon, yung uh, yagbols na, umakit na sa ulo. Sumobra na sa yabang. At lahat to makausap niya pagka hindi niya ho nagustuhan ng sagot na sinasagot ng mga uh, irinireklamo sa kanya. Gusto niya yung, kung ano yung sa tingin niya na tama at sa tingin niya na uh, uh, makaka, makakadagdag makaka sa mga views ng kanyang mga video. Yun yung ginagawa niya no? Yun naman pangit dito kay Senator Rabbit po. So, always mga kabayan, mag-ingat po kayo lahat. To God be the glory. Salamat po sa Bibi. Maraming salamat po sa pag-suporta sa PHFD.